Magandang araw sa ating lahat and welcome back to Birds Vlog, etc. Bago ang lahat, shoutout muna tayo kay Sir Calvin Jos Argao, kay Sir Steve Mangle, at Sir Jasper. Shoutout din tayo kay Sir RB Kitain, kay Sir Tristan Siner, kay Sir Giselle Miguel Buen, at Sir Bonbon ng Taytay Rizal. Kung ang hilig mo talaga ay pagluluto at gusto mo pang matuto magluto ng maraming recipe, sundan mo lang ang linggo-linggo kong nilalabas na video. Ang ating lulutuin ngayon ay chicken cocido. Kung gusto mo matutunan paano lutuin ang chicken cocido, sundan mo lang tong video na to. Tara! Ito na yung mga sangkap na kakailanganin natin para tayo makapagluto ng chicken cocido. Una, 1 kilong manok, katamtamang laki ang hiwa, 1 tasang tomato sauce, 1 tasang banana ketchup, 1 tasang white beans, luto na. Etong white beans na to, marami nabibili sa supermarket na nakalata. Mga luto na yan. 1 tasang baby potato. Ito yung maliliit na patatas. 2 kutsarang patis, 1 kutsarang asin, 1 malaking sibuyas, hiwang maliliit, 1/4 kilong repolyo, 5 pirasong saging na saba, 8 pirasong petsuelas, 2 tasang tubig, at siling labuyo. Pero nasa sa inyo na po yan kung gusto po nyo lagyan ang chicken cocido. Huwag na natin patagalin. Simulan natin ang pagluto ng chicken cocido. Unang gagawin natin, ilagay natin yung manok sa kawali o kaldero. Ilagay na rin natin yung tomato sauce, banana ketchup, patis, sibuyas, at 2 tasang tubig. Halo-haluin bago natin salang sa kalan. Takpan. Salang natin sa kalan. Simulan na natin ang pagpapalambot ng manok. Kapag kumulo, ilagay na natin kaagad ang baby potato. Takpan at ipagpatuloy ang pagpapalambot ng manok. Paminsan-minsan ay hahalo-haluin natin para di manikit ang manok sa kawali. Maluto ang patatas, ilagay na natin ang saging na saba. Pag natuyuan ng sabaw at di pa malambot ang manok, magdagdag tayo ng 1 tasang tubig. Pag malapit na maluto ang manok, magkasabay na natin ihulog ang petsuelas at repolyo. Sa huli, ilagay na natin ang asin,
white beans, at ang paborito nating sili, siyempre. Halo-haloin. Takpan. At lutuin lang natin na malasado ang mga gulay. Sa huli, tikman at iayon na lang sa inyong panlasa ang timpla. Luto na ang ating chicken cocido. Kain na po tayo.